Hello mga ka-YouTube at welcome sa Sarap Food Channel. Ngayon isi-share namin sa inyo kung paano gumawa ng masarap at cheesy na Pichi Pichi. Cheesy na version to ng sikat na delicacy na gawa sa cassava. So itry na natin. Para sa ingredients, kailangan lang natin ng half kilo na cassava or kamoteng kahoy sa Tagalog, 1/2 na cup ng white sugar, 1/2 na cup ng buko juice, pandan water o kaya plain water, 1/3 na bar nitong Eden cheese pero pwede rin naman na ibang brand. Yan, para dito sa first step natin, babalatan lang natin tong kamoteng kahoy. Para mas madali mabalatan to, hanapin nyo lang yung layer ng balat tapos sundan nyo na lang to paikot. After natin balatan, kailangan lang natin to kadkarin or i-grate. Meron tayong dalawang options dito. Yung una, gagamit tayo ng grater tapos mano-mano natin i-grate. Marami naman yung gumagawa nitong option na to kaya nga lang medyo matagal pati nakakapagod. Buti na lang meron tayong mas mabilis pati mas madali na option. Ito, pwede tayong gumamit ng blender o kaya ng food processor. Meron lang tayong extra step na kailangan gawin. Kailangan natin i-chop sa mas maliliit na piraso yung cassava. Medyo matigas lang talaga yung cassava kaya siguraduhin nyo na lang na hindi mapurol yung knife. And syempre, mag-iingat sa paghiwa nito. I-slice lang natin muna ng crosswise tapos hatiin pa ulit natin ng maliliit na piraso. Kung meron kayong nakita ng mga ugat sa loob ng cassava, tanggalin na muna natin tong mga to. Medyo mapait kasi yung lasa nun. Pagkatapos hiwain, ilalagay na natin yung mga cassava sa blender o kaya sa food processor. For this video, food processor yung gagamitin natin. Isasalin lang natin dito yung mga piraso ng cassava. Ganito din yung process natin kung blender yung gagamitin. Ilang segundo lang naman natin to kailangan i-process para magmukhang grated na rin yung cassava. Pag ganito na yung itsura niya, ready na to. Next, ilipat na natin yung grated cassava sa mixing bowl. Tapos, ihalo na natin dito yung asukal. Then, ihalo na rin natin yung buko juice o kaya yung tubig na pinukuluan ng pandan leaves. Pero kung wala naman kayo nito, pwede rin naman na tubig na lang. Mix lang natin to ng mabuti. Next step naman natin, i-prepare na natin yung mga molde or plastic molds. Kailangan natin i-brush tong mga molds ng cooking oil para hindi dumikit yung mga pichi-pichi dito. Yung bilang ng plastic molds na kailangan natin depende sa size nito. Para dito sa video, small size na molds lang yung ginamit namin. Kasya sa 36 molds tong recipe na to.
After natin mabrush yung plastic molds, isasalin na natin yung mixture dito. Mag-scoop lang tayo hanggang mapuno natin yung lahat ng molds. Pagkatapos nito, gagamit tayo ng steamer para lutuin na yung mga Pichi Pichi. So ihanda na natin yung steamer. Then kung malapit na kumulo yung tubig, ilalagay na natin tong mga plastic molds. Depende rin sa size ng steamer natin kung ilan yung kakasya na molds. Kung hindi naman kasya lahat, hatiin na lang natin sa batches yung pagluto. Don't forget na balutan ng towel or kahit anong tela yung takip ng steamer bago natin tutakpan. Mape-prevent kasi nito na tumulo yung tubig sa mga pichi-pichi habang nagsisteam tayo. So, isi-steam lang natin sila ng mga 30 to 40 minutes. Malalaman natin kung luto na yung mga pichi-pichi pag translucent na yung appearance nila. Ayan, pwede na natin ilipat sa serving plate to. And for our last step, maglalagay na tayo ng cheese toppings. Pwede nyo i-overload yan ng cheese kung feeling cheesy kayo. Ay, kung mahilig pala kayo sa cheese. Ayan, tapos na natin ang masarap na cheesy Pichi Pichi. Walang kahirap-hirap, di ba? Magte-taste test ulit tayo later. Tapos, kung gusto nyo na gawin to na pang negosyo, isi-share din namin yung costing namin dito. Pero syempre, before that, please don't forget to subscribe to our channel. Pati i-click nyo na rin yung bell button para palagi kayong updated sa mga bagong videos namin, di ba? Try nyo na rin gawin to. So, eto na, ano kayang lasa nito? Soft pati sakto lang yung pagka-sticky niya. Hindi siya masyadong firm kasi hindi naman tayo gumamit ng lihiya or yung tinatawag na lye water. Sakto lang yung lasa niya and nagko-complement naman yung cheese dun sa sweetness ng Pichi Pichi. So ayun, flexible din naman sa toppings tong Pichi Pichi natin guys. Pwede nyo rin to lagyan ng nyog, makapuno or minatamis na buko or kung ano mang maisip nyo. Yan, move on na tayo sa costing namin. Yung total cost ng equivalent portions ng mga ingredients natin ay nasa 60 pesos. Take note na hindi pa namin sinama dito yung cost ng packaging, cost ng LPG, or cost ng kuryente na ginamit natin sa pag-steam. Sa recipe na ginamit natin, nakagawa tayo ng 36 pieces. So lalabas na 1 peso and 66 centavos per piece yung cost natin. Kung gagawa naman tayo ng packs of 12 pieces, pwede natin to ibenta sa around 40 to 45 pesos kada pack. That's it guys. Thank you sa panonood ng video namin. Don't forget na mag-like at mag-comment sa video below kung may mga tanong kayo. And syempre, abangan nyo yung mga susunod na videos natin dito sa Sarap Food Channel.